Philippine Information Agency, Kapihan na Zamboanga. Sharing with you timely, accurate, and relevant information regarding government programs, projects, and activities. Catch us every Thursday at 4 p.m. on e-media. Buenos dias, Zamboanga! Welcome sa PIA Kapihan na Zamboanga sa SM City Mindpro. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency, SM City Mindpro, MCTV, and e-media. Mapapanood po ninyo ng live ang ating programa via PIA Western Mindanao Facebook page and other government agencies' Facebook pages, including PRO9. And of course, we are also live at Pagadian Media, Isa TV Channel 17, PCH Cable TV, and via cable televisions here in Zamboanga at MCTV and e-media. Ang Kapihan na Zamboanga program po will discuss important topics that will help you make more informed decisions wherever you are. Welcome po muli sa lahat ng ating mga viewers and listeners. Of course, sa lahat po ng ating mga Barangay Information Officers Network sa buong Zamboanga Peninsula. Welcome po sa ating programa. Parati po silang nakatutok sa ating program. And ngayon po sa ating episode, pag-uusapan natin, syempre po ngayong buwan ng July, we are also observing the National Anti-Trafficking Awareness Month. Kaya po makakasama natin ang mga bisita natin or ating mga resource person from the Department of Social Welfare and Development to talk all about this, kung ano yung mga programa natin patungkol sa anti-trafficking. So we have with us first, let's welcome Ma'am Jivel Montesur, Social Welfare Officer 2 ng DSWD9. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang araw po sa mga sa ating tagapakinig at taga-nood po. Magandang araw po. Okay. And of course, together with her po, we also have Lavlia Marie Yusop, Social Welfare Officer din po. Yes po, magandang araw sa ating mga nanonood dyan. Salamat po. Thank you and welcome po sa ating program. Like I mentioned po, ang ating pag-uusapan ay patungkol sa ating mga programa ng anti-trafficking since we are observing this month. And aside from that, we are also observing or sineselebrate din natin yung ating World Day Against Trafficking in Persons. So as we mark this day po, what achievements or yung mga milestone po in the fight against human trafficking would DSWD like to highlight? One significant milestone po ng Department of Social Welfare is yung continuous implementation ng Recovery and Reintegration Program for traffic persons. So which is po, itong program na po, ito is nag-cater ng mga victim survivors of human trafficking. And under po ito sa Protective Services Division. And ang highlights, ang pinakamaganda lang po sa program na ito, kasi hindi lang po si victim survivors ang kinikater dito. Pwede din po yung family, ang communities na may high incidence cases ng human trafficking, and yung nag-witness ng may witness about human trafficking. So pwede po silang maka-avail dito. So ano po ba yung binibigay ng program ng RPTP? Nagbibigay po kami ng financial assistance in terms of mga medical, transportation, employment, livelihood, and education para sa kanilang mga anak. And sa Region 9 po, nakakatuwa kasi madami na din po mga victim survivors na na-provide na po natin ng financial assistance. Yun po. Baka may additional po si Ma'am Lavlia. Yes, ma'am. Actually, dudugtungan ko po yung nasabi ni Ma'am Jivel. Hindi lang po tayo hanggang sa rescue lang man lang, So, tinitiyak talaga ng DSWD na ang ating mga survivors po ay na mabibigyan ng mga psychosocial intervention at counseling through case management, upang matulungan natin silang maproseso ang kanilang mga karanasan, maproseso ang pinagdaanan upang magkaroon sila ng mga maganda or epektong desisyon sa kanilang kinabukasan, ma'am. So, yung layunin talaga natin dito is para hindi na sila ma-revictimize ulit. Yun po. Okay. So, kanina po, napag-usapan natin na yung mga bisita po natin ngayon, si ma'am po is center-based. Yes po. Yes si po. Ma'am Jivel is sa rescue. Opo. Or sa home base po. Sa home base. So,
kita natin yung both sides, no, kung ano yung mga ginagawa nila, no, kung paano nila paano yung kanilang mga proseso din. So after the rescue, meron pa tayong ibang mga program na na-handle din natin sa ating mga centers. So, pag upon rescue or intercepted no by the IACAT, ma'am, so nare-refer po sila for temporary shelter sa ating mga residential care facility ng DSWD, particularly po speaking of Home for Women ng Region 9 na located po sa Barangay Mampang, Zamboanga City. So dun po, nakaka-case manage sila ng mga social workers and other helping teams, mga nurse, may nurse po kami, may psychometricians, and other helping team na tumutulong sa recovery and healing ng ating mga survivors. That's good din, no? Isa din talaga yan sa mga maha-highlight natin ng DSWD, maha-highlight natin ngayong buwan ng July when we are observing itong Anti-Trafficking Awareness Month. You know, ma'am, ang issue po ng human trafficking ay matagal na talaga siya na issue, no? Hindi talaga siya nawawala. But how has the issue evolved over the years, particularly po dito sa Mindanao and Zamboanga Peninsula? In the past po kasi trafficking involves yung physical recruitment. Unlike po kasi ngayon, since we are now in the technology or modern era, so yung mga facilitators, recruiters, nasa ano na po sila, yung way ng pag-recruit nila is through online na po. No, sa paggamit ng mga online platforms such as Facebook, Viber, WeChat, yun po. And for example po, some of the victims kasi they are recruited po kasi for high paying jobs, ganon po na without checking yung legitimate ba yung ino-offer sa kanila. And recently lang din po sa Zamboanga, sad to say na may mga cases na din po tayo ng mga OSAEC, yung online sexual abuse and exploitation of children, na kung saan po yung mga traffickers or ang facilitator is the family members and or hindi po yung relatives. So kumbaga po yung traffickers is through online na po talaga yung pag-recruit nila. Opo. Yes po. Nag-evolve na rin sila, ma'am, no, sa pag-recruit nila. And ano po yung noting that, ma'am, no, what makes yung ating mga individuals or communities more vulnerable to trafficking because of the social media? Yun po. Number 1 din po yun. Pero kung upon interview sa kanila or upon assessment, so majority of our reported cases po talaga is they are experiencing po financial difficulties. Kung baga po kakagat po talaga sila sa mga high-paying mga online jobs, na kung saan mag-offer lang sa kanila na medical lang yung requirements nila para makapunta sa ibang bansa. And sad to say po, so pati yung mga professionals ay nagiging victims na rin po. Yes po. So may mga reported cases po tayo na ang isang police naging victims ng human trafficking. Ganun po. Dito yan sa Zamboanga Peninsula. Yes po, dito po. So wala na talaga siyang pinipili, ma'am, no? Even yung mga professionals nagiging biktima. Ano po usually, based from your experience po, no, or mga na-record ninyo based from your monitoring, ano usually po yung tactics na ginagamit ng traffickers na kailangan po maging aware yung public ngayon, sa panahon ngayon? Kung sa online po, ano po yung tactics nila sa online? As in, nag-chat ba talaga? Ganun po. Ano po yung usually na nakikita natin na trend? Number 3 pa rin siya. So, number 4 na siya. Oo. Sige po. Yes, ma'am. Actually, ginagamit talaga ng mga traffickers ngayon ang social media, no? Social media, Facebook advertisement, at saka yung mga mga messaging apps na
nagtatry silang promise ng mga high-paying jobs. Yun po talaga. Nagpa-promise sila ng mga high-paying jobs. And etong ating mga victim survivor, ma'am, yung mga nakikita nila, ay yung mga nabibiktima talaga is yung mga nangangailangan ng trabaho, kulang sa kaalaman ng etong klaseng trafficking, no? Sinasabi natin. Yun po. So, napapromisean sila ng high-paying job, plus meron po din na-engage sila sa mga romantic relationship din, ma'am. Yun. Yes, yun. So, isa din po yun. Nagiging tactics din yun para mapa-oo nila na pumunta sa kanila. Yes po. Ay, naku, hindi na lang pala ngayon sa trabaho yung online trafficking. Actually, meron tayong mga naririnig na ganyan dahil nga aside sa siguro ang root cause talaga niyan is because of the use of social media, no? Yung itong online platforms natin na sobrang daming possibilities na yun na yung gagamitin mo. So maraming possibilities din na maraming technique na ginagawa yung ating mga perpetrator para yun nga mas marami silang mabiktima. Proceed po tayo, no? So ganito po, kung meron tayong mga na-rescue, syempre hindi pa rin talaga nawawala yung human trafficking. So paano po yung DSWD paano niyo po tinutulungan, no, yung ating mga survivors to rebuild their lives after being rescued? So we know na after being rescued, can you run through po ba sa amin ano po ba yung mga step by step na ginagawa natin para hanggang sa kanilang recovery? So first thing po, no, after rescue, we social workers po, we provide sa ating mga victim survivors psychosocial counseling or social work counseling. And the first things na mini-make sure po namin is yung safety. So after nun, so bale po magkakaroon ulit ng parang post conference, no, kung ano yung magiging magkakaroon po ng post-conference po together with the council or together with the partner agency, no, na ano na po yung next steps na gagawin sa ating victim survivor. So usually po, no, sa safety ang ginagawa po talaga natin is to turn over po sa ating mga residential facilities. So pagdating po sa residential facility, ma'am. Yes po. So speaking as a social worker po ng center, no. So upon referral from RRPTP na na-rescue and na-intercept nila, ma'am. So our services, our programs and services po sa center is composed of multidisciplinary programs and services composed of home life services, may social services, psychological services, we have medical services, at saka yung productivity. So, through this, ma'am, while nasa center sila, so we provide this such intervention and services to help them recover and heal, no, ma'am, sa mga naranasan na trauma. Yes po. So, part of our case management, yun po mga as na-mention ni Ma'am Jivel, yung psychosocial intervention, ma'am. Medyo, pag sa case management, malawak siya, ma'am, because andun din yung ating psychometrician na tinitignan kung anong level, ma'am, yung trauma nila. So, ayun po. So, may mga therapies tayong binibigay sa kanila. And of course, ma'am, given our survivors, may mga rights naman po sila as to determination and participation along anong plans nila for themselves. So, ayun. So, bilang social worker at case manager ng center, kami po yung nag-guide sa kanila para tulungan yung sarili nilang makarecover and mag-heal sila sa ganong karanasan, ma'am, no? So, yun po. So, shelter, yung basic talaga is to temporarily put them into shelter para for safety nila and of course, their recovery and healing po. After po nila sa center, paano po yung rebuilding ng mga buhay nila para ma-rebuild ulit yung kanilang lives, no? So, part 4 of
our intervention and services, yung reintegration nila, ma'am, back to their family and community, we really ensure, ma'am, dapat nakikipag-ugnayan po talaga kami sa ating mga partner agencies na nakikipagtulungan, nakikipag-ugnayan sa ating partner agencies kung saan po sila para mas safe ang pag-uwi nila at ang reintegration nila back to their family. Actually, our basis po as a case manager or social worker, we have this SFI, Social Functioning Indicator, kung okay na po, rehabilitated po na sila and ready sila for reintegration na. Yes po, ma'am. Kasi during their stay sa aming center, we have also this livelihood assistance or skill productivity services, ma'am, na ini-initiate namin kung pwede silang mag-enroll or not enroll, like parang ma-refer sila for skills training, at least if upon reintegration, upon discharge, self-sufficient na sila to stand on their own, ma'am. Meron po ba tayong maximum period na pagstay nila sa center? Yes po. Actually, Ilang we days? have a maximum of 6 months. 6 months to 1 year. It's case-to-case basis, ma'am. Yes po. Okay, thank you, ma'am, na for sharing that. Ito pong sa reintegration program na natin, ano po usually na challenge natin? Like, after po ba nila sa center, pag na-reintegrate sila sa kanilang mga tahanan, sa kanilang pamilya, how are we going to make sure na hindi na sila babalik pa doon sa mga lugar na saan sila na-rescue, na-intercept? Paano natin ma-make sure na hindi na sila ulit magiging victim? So, ayun nga po, ma'am. Kasabay no, importante po talaga yung coordination, no, sa ating mga partner agency, sa pag-monitor and pag-support po sa kanila, sa reintegration nila. Actually, Pam, babalik ako sa tanong nyo, ano yung mostly challenges? Yes po. As per our parang feedback reports from our partner agencies, ma'am, no? So mga receiving na mga LSWDOs na tinatawag natin, yun po may mga konting trauma pa rin, no? Konting trauma at yung hindi talaga mawawala yung stigma sa community. Pero kaya nga po kailangan po talaga yung support ng family. Number 1 po talaga is yung support ng family at community para prevent natin ang ganitong klaseng mga klaseng incident or pang-aabuso. Okay. Ma'am, ito, you mentioned na yun na nga, may mga challenges tayo dyan sa family kasi dapat maano rin natin, no, yung ma-educate din natin yung kanilang mga families. Paano naman po natin mape-prevent yung mga challenges natin sa pag-respond sa trafficking cases today? Especially you mentioned na medyo challenging ba ngayon dahil nga online na lahat na nangyayari? Nahihirapan ba tayo sa pag-monitor ng mga cases na ito? Challenging po sa part natin, no, as a duty bearers po, kasi some of the facilitators or recruiters, traffickers online, they change their identity po sa paggawa ng mga account. So, medyo mahirap po sometimes matrack. Yun po yung challenge na minsan ina-encounter ng council po. Ma'am, syempre ito po, meron tayong IACAT, diba? Interagency na ito na council. Yung nare-rescue natin yung ating mga victims of trafficking. How about po yung mga perpetrators? Meron na ba tayong nahuhuli? Or so far po, based from the reports natin sa IACAT, wala po ba tayong nahuhuli na mga perpetrators? May mga nahuli na din po tayo, no, and some of them po kasi ang maganda lang kasi may na-convict na po. Yes po. Bago lang po ba ito? Yung Mga last previous 2017 yung case, but this year lang po sila na-convict. Yes po. Pilipino lang din, ma'am. Yes po, Pilipino din po. Zamboanga Opo, Peninsula. Zamboanga. Opo.
magandang balita din no na merong naging progress yung case na yun at ma-case close na talaga siya. Paano po naman itong mga ordinary citizens, ma'am, no? Kami, like for example, paano po namin mapoprotect yung ating community, yung ating mga family members para po hindi talaga sila maging or para maiwasan yung maging biktima sila ng trafficking? Siguro ma'am, maging alerted talaga tayo at mapanuri no sa mga lalo na ngayon sa mga social media online ma'am no. So, yun talaga, wag talaga agad maniwala sa mga offer, lalo na yung sa mga online. Yun talaga ma'am ang pinaka parang ano ba to, yung mga kuha ng attention pa, yes. Nakakakuha ng attention sa biktima para makuha yung loob nila. So, ayun po, ma'am. Yun na nga, ma'am. Actually, marami na talaga tayo nakikita online na work abroad with a starting salary Yes, of ma'am. 60,000 Yes. pesos per month. May mga ganun. Oo. So, hindi talaga natin makokontrol or hindi natin talaga masisisi na meron talagang magiging biktima dahil sobrang enticing ng kanilang mga promotions online, which ano po ngayon yung priority naman ng DSWD para mapastrengthen no, yung anti-trafficking efforts natin dito sa region? So one of the priorities po talaga ng RPTP is to conduct po yung mga community awareness. And yung strengthen po talaga yung interagency collaboration na kung saan po, no, especially po yung sa case ng OSAEC and other forms of trafficking. Yun po. So kung pwede nga po, bumababa or kami na mismo po, yung nagdadala yung mga services and programs sa ating mga community. Kumbaga sa grassroots level na po talaga yung approach po natin. So far po ba, ngayon po no, sa taong ito, 2026, marami na po ba tayong mga na-rescue? Kumusta po yung datos natin? So as per as per last month po, no, so we have reported po mga 113 na victim survivors na po. Opo, 113. And all of them po naka-receive na din ng financial assistance. And majority po sa kanila yung na-intercept yung kasi 'di ba opo, sa Zamboanga City is one of the exit routes no papuntang sa ibang bansa. Yun po. So and happy lang po kasi one of the best practices kasi ng RPTP is na yun nga po, nabigyan natin ng transportation assistance and nakauwi na po sila sa kanilang communities and family. And of course, hindi lang naman ito effort ng isa, dalawang mga agency. Marami talaga ang agencies po na involved dito no sa ating programa na anti-trafficking. So it's good to hear na nagtutulungan at sana bumaba na talaga yung ating mga victims ng trafficking. So with that po ngayong National Anti-Trafficking Awareness Month at lalong-lalo na ngayong celebration natin or ating observation on the World Day Against Trafficking which will be on July 30. Ano po yung ating message sa lahat po ng ating mga manonood, listeners, sa lahat po, sa general public natin, no, na dahil kahit sino po ngayon ay pwede na talagang maging biktima ng trafficking. So ano po yung ating mensahe na pwede nating ipaalala sa kanilang lahat? Again po, no, gusto ko po ipaalala or ipa-remind especially sa ating mga parents na sa ating mga parents na i-check po talaga or i-monitor po talaga yung mga activities ng ating mga anak, especially sa paggamit ng technology kasi po 'di ba yung mga traffickers po kasi dito na po yung way of communication nila kung baga may grooming na nangyayari and yun po and din sa ating mga community no i-check din po natin kung baga baka may mga suspicious na recruitment agency. Baka pwede po silang mag-report and i-check po din talaga, no, especially yung mga job posting advertisements sa social media or sa kahit any online platforms po. No? So pwede din po tayong pumunta sa mga DMW, sa OWA, to check yung kung legit po ba yung trabaho na ino-offer nila, especially papuntang sa ibang bansa. Yun po. Awareness po is very important po talaga, no? So, maging alert and mapanuri po talaga tayo sa mga papasukin natin, no? Lalo na yung mga anak natin, may mga anak dyan na dapat titignan talaga natin, no? Ang mga activity ng ating mga anak.
So, yun po. Ayun. So, hindi po talaga natin maiiwasan yung paggamit ng social media. But again, let us all be responsible as digital and social media user. At yun talaga, double check, triple check, lahat talaga no, babantayan. Huwag po tayo agad-agad na maniwala sa mga recruitment. At like you mentioned po kanina, yung DMW and OWA, magtanong po tayo sa kanila. I think meron po silang listahan ng mga legitimate lang po na mga recruitment agencies dito sa Zampen. Para sure po tayo sa ating mga ina-applyan, no? Thank you very much po sa ating mga bisita panauhin ngayong araw. At alam ko po na marami tayong mga mapag-uusapan papatungkol trafficking, no? But we are happy na napag-usapan natin kung ano yung mga programa na available at ano pa yung mga continuous, no, na programs na ginagawa po ng DSWD para nga po matigil, kung hindi man matigil, mabawasan natin yung mga victims po ng human trafficking. With that, thank you very much po ulit. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ayun. Thank you, Ma'am Jivel. So again, we have Ma'am Jivel Montesur and Ma'am Lovlia Marie Yusop, both po Social Welfare Officer 2 of the Department of Social Welfare and Development in Region 9. Thank you very much po. And of course, thank you din po no sa DSWD 9 Regional Information Officer Ivan Eric Salvador, and of course sa inyong Regional Director rin po, Director Riduan Hajimudin. Thank you very much po no for always supporting din no at parati pong present dito sa ating Kapihan na Zamboanga. So, we are very thankful na dahil helpful talaga yung ating mga impormasyon na naibabahagi sa ating mga viewers and listeners. Muli po, sabay-sabay po tayo na magtulungan tayo ngayong buwan ng July or hindi lang po buwan ng July. Every day po, let's be responsible po sa ating community at ipalaganap po natin yung tamang impormasyon at magtulungan po tayo para po masugpo natin ang trafficking dito sa Zamboanga Peninsula at sa buong bansa. Again, thank you very much to all our listeners and thank you to the following sponsors. We have Dunkin, Karimadon, Camiseta, all available here at SMCT Mindpro. Magkikita po tayo sa ating pang mga susunod na programa dito lang po sa Kapihan na Zamboanga sa SMCT Mindpro. Thank you very much to all our PIA Kapihan team for making this episode possible. Sa ngalan pong muli ng Philippine Information Agency, Director General Catherine Chloe De Castro at PIA 9 OIC Jocelyn Alvarez, ito si Myra Espinosa. Muchísimas gracias. Mas pinadali na ang government transactions sa tulong ng eGovPH Super App. Pwedeng-pwede mo nang magawa ang lahat ng ito. I-download ang eGov app sa iyong smartphone o tablet mula sa App Store o Google Play Store. Pagkatapos, ilagay ang iyong mobile number at i-authenticate gamit ang one-time PIN o OTP para marehistro ang iyong account. Saka ilagay ang iyong mga pangunahing impormasyon at kumpletuhin ang facial recognition technology para sa verifikasyon ng iyong pagkakakilanlan. Para sa mas mabilis at mas maayos na serbisyong panggobyerno, gamitin na ang eGovPH Super App. Philippine Information Agency, Kapihan na Zamboanga. Sharing with you timely, accurate, and relevant information regarding government programs, projects, and activities. Catch us every Thursday at 4 p.m. on eMedia.